natin guys. Oh. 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 Sisigang namin to. Ito, ihawin. Ah, iniihaw na pala. Lagyan na rin natin yung isda. Isda, lagyan na natin. Sa bobo ni Karan. Maray. Iyaw. Chili mansi. Chili mansi. Nek. Ayoko na. Sarap. Ayaw mo nang Tigilan. Ayoko sana. Putang ina. Okay guys, what up? Yan, magandang araw po sa ating lahat guys. Mamimingwit kami ngayon, kasama ko si Kuya Marlo. Bale, dun siya sa taas pepesto. Sitang kasama rin natin guys. Binalikan lang yung naiwan niyang tulos ng natin, yung sigay. Tapos dito tayo pepesto ulit guys. Darating mamaya si Bro Robin at si Papa Emak. Nahuli lang sila kasi may ginagawa pa. So ako na lang muna yung maglalatag dito guys. Latagan natin ng 5 pamingwit. So tara. Guys, sumabit yung natin, yung nahuli natin. Titignan nitang doon. Sayang din yun guys kasi pagka hinila, din, masayang. Mababaw lang yung pesto. Dapat lang? Tama ka na sa lahat. Buhay mo na. Hala. Nakal. Huli ka ngayon. Okay guys, jackpot. Unang catch. Ito na. Huli. Okay guys, tilapia. 1-0. 1-0. Guys, dito muna namin nilalagay. Yan. Yung unang huli natin. Yan. Dito muna to. Para fresh. Okay guys, nandito na yung mga import natin si Bro Robin. Yan. Yan. Saka si Papa Emak. Hi. Dala namin yung sigay. Dala nila yung sigay guys. Sisigay kami mamaya. Kaso medyo ice water pa yung tubig ngayon. Oo, parang ice tubig pa. Lamig eh. Kahit maaraw guys, maaraw. Yan. Okay guys, habang nag-aantay tayo, shoutout ko muna yung dati kong katagayan dyan sa IDEC. Number 1 dyan si Boss Marvin Sinyo. Yan. Boss. Si Sir Carlos Aguilar. Saka si Sir Pogs. Sir Jeff. Yan, sakto, naka-imaging team tayo, yung mga dating ka-team natin lahat dyan. So, kumusta po kayo? Ingat lagi. Yan, antay muna tayo, pre. Wala pang humila. Oo. Daka nagumutad. Yun. Silap. Silap. Giant bro, giant. Yan. Yan, pwede na yan. Pwede na. Pang 3 tagay na yan. Mami to ka. Hindi nakababato na rin na eh. Yan guys. Yung nakuha na naman. Guys. Yun. Ilang-ilang na eh. Ay, dalawa guys, dalawa. Tilapia. Tilapia sa Yan. Dalawa. Ate, pagbagbagan tayo damdama. Madlaw ko lang. Sarap. Yan guys, may pang-ulam na tayo guys. Naka-5 na tayo. Okay guys, yung mga kasama natin, sila Tang,
nandun na sila sa baba guys. Nilatag na nila yung ano, sigay. So ako na lang yung naiwan dito. Yan. Babad sa araw. Pero napakaganda ng panahon guys. Mainit. Yan. Maaraw pero humahangin din. So ang sarap ng hangin guys. Kakahagis ko pa lang guys. Hinahatak na. Ito. Oh. Nawala. Aray, baka huli ata. Huli ata guys. Ito. Yun, huli. Wala pang ano, 20 segundo, 30 segundo guys. Yan. Huli kagad. Okay guys, malaki to. Medyo malaking tilapia siguro. You know. Tilapia ulit guys. Yan. Pwede na, pwede na. Serte tong pahay na puti na to ah. Guys, lalagay ulit natin sa ano, sa lagayan. Pero tingnan nyo to ah. Tingnan, gumagalaw na naman. Guys, feeling ko na huli to. Ang lakas ng hatak eh. Ano? Oh, fish on. Laki to. Hala. Huli guys, huli. Natakbo. Natakbo. Malaking tilapia to guys. Ano? Guys, ano? Sunod-sunod. Sunod-sunod kakahagis lang to eh, oh. Oh. Huli kagad. Ito guys, oh. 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 Oh, oh. Tingnan natin yan. Laki yan. Ito, tilapia. Okay guys. Sureball to, sureball. O nga, nalala ko. Shoutout pala sa tropa natin, kabatch ko, si Marvin Adsuara, Cloud Stripe, na nasa Taiwan ngayon. Hello sa inyo dyan sir, sa lahat ng mga kabatch kong nasa ibang bansa. Yan. Ingat palagi. Okay guys, sana naman. Serte oh. Dagdag correction. Okay. Ha, bilis. Kakahagis lang nun eh. Buti nilipat to guys, galing sa taas yun. So, pahin ulit. Nilalagay na naman tayo sa collection natin guys. Ito. Yan na lahat sila oh. Kita ba? Magugulat na lang sila mamaya kasi hindi nila alam na may mga nahula ko nung umalis sila. Ililipat na rin natin yung isa guys, yung nasa taas. Lagyan natin dito. Check natin to guys, check natin. Dito. Huli to, huli. Huli to. Huli to guys, huli. Yan. Huli to, huli. Kaso hindi natin sure. Huli yan. Huli. Hey guys, huli ulit.
Okay guys, medyo napagod tayo doon. So, nakarami tayo doon. Puro tilapia. Mga kasama natin. Sana marami silang huli para marami tayong ano guys, lulutuin mamaya. Catch and cook tayo. Magagamit na rin natin yung bago nating ano guys, lutuan. Da bro! Wow! Pang tagay daw guys. Sa atin. Medyo ano na, medyo may pang ulam na. Yan na sila guys. Iba yung nakuha nila, kahoy. Yan. Electric fan, ref, washing machine, nagre-repair. Bro, hinalayo bro. Ay. Wow, daming huli bro. Sana all. Bro. Awa na buri-buri yung dahil babaan. Nagpasurong daan, pero tiltilap Awa, tatay palag sumalog kayo. Ikaw mga bangkag amin. Check nyo guys. Pamo pala na bangkag. Live. Marami pa yan boy. Mga nagabura na eh. Dati na yun. Yan. Awansan. Jaya. At ado pa yatin na yun. Hindi man. Bro, masabi mo bro. Ado pa yun na yun. Ito ba bisa? Yung araw. Bro, dami bro. Pwede na yan. Tapi may isa, tapi may isa. Pwede na ano, pwede nang iluto. Sinampalukan niya. Mm. Dam pang dam may isa na eh. Nice, nice. Baba din. Dapat makanyaya eh. Okay guys, gumagawa na kami ng kubo namin. Temporary lang. Yan. Kasi Mainit eh, pero yan, nagtago tuloy. Nahiya. Ito yung chef namin, si Boss Emak. Si Kuya Marlo, yan, fisherman. Sila. Yan. Pang ano lang, pang panangga sa init. Pagnawa guys. bayanihan tayo. Ano binagnisan natin yung nak? Nagisan tip lang niya? Nandun lang niya. Come for me bro. Ganda yung asang na anay. Ano yan guys, ihawin na natin to. Nice. Ito tatanggalan naman natin ng bituka. Kakainin ng aso. Mga aso dito. Tik na. Tumangkanay.
Ito guys, isisigang namin to. Ito, ihawin. Ah, iniihaw na pala. Okay guys, ito na. Ihanda na ni parang emak. Ito boy. May aman. Tagdati ko atin. Ito yung luto natin guys. In-order natin to sa Lazada. Ang cute no? Kasing cute ko. Yeah! Ha! Diretso mo na si. Ito. Yan. Assistant ako ngayon. Assistant. Alalay ba? Alalay. Oo. Okay. Taga-abot pala ako. Yun. Yan mo na yun. Kamaltik na daw. Ang layo bro. Yan. Masarap dito magluto sa tabi ng ilog. Yan. Naamoy ko na yung inihaw. Naamoy ko na. Naamoy mo na si. Bro, sarapin mo bro. Timplahin mo yung inihaw bro. Asin at saka nung... Yan. Yan yung kubo natin no. Daming sibuyas ah. Ito sili. Lagyan natin ito lahat. 5 muna. Mukhang hindi maanghang to guys, pero maanghang to. Mukha lang. Wari kadwa lang siya. Mukhang na hindi. Maanghang na hindi to. Yan. Ano na eh. Dura. Wala na. Nice. Galing mo talaga si. Tapos lagyan na rin natin yung isda. Ang isda, lagyan na natin. Masarap bobo ni Karan. Maray. Yo. Whoop. Gidak tilura tilapia na ning. Balay na ba nang kita alam maray kay. Tapos may hipon pang isa. Bilis natin bro. Ito lahat yung mga ano natin. Nahuli natin. Pinagsama na yun guys. Yan. Nabunan, kuburing pang dibdib mo mat. Diskarte pagka dayap yung ginahit natin. Pangpasim. Meron din tayo dito. Kabilyan ha, ampi kabil. Kalamansi. Alay ka lang la. Apa ito? Yan. May luwala. Ito, lagyan na rin natin ng asin. Ano to? Asin na tayo? Whoop. Ito muna. May paminta pa tayo dito. Yo! Yo! Si Kuya Marlo guys, andun. Namimingwit doon. Paglutan na dyan bro. Check mo muna bro, baka may huli. Paminta. Tapos itong dahon ng luya. Higasan natin bro. Yan. Pampano natin? Bitchin. May bitchin. Masyadong marami to. Right. Op. Yan. Sabi yung sibuyas. Yun. Tapos sabaw. Konti lang muna. Konting sabaw guys. Tutok mo siya. Ito bro. Konti lang muna. Bagoong. Walang bagoong. Wala tayong bagoong. So ito guys, yung takip. Ang cute. Malaki pa yung palad ko. Yan. Tapos dito natin sa silong lulutuin guys. Ito yung lutuan tayo dito. Ito. Nalinaw sa yan. Dito natin ito lulutuin. Against the light. Gumana yung angel to ha, madi. Sakto lang na. Ito yung ano natin. Lutuan natin. Yun! Tapos buka lang natin to. Baka lumulum to eh. Dapat tayo na. Yun.
Dito yan. Tapos that's it. Iyo. Dito. Sakto. Tapos lighter. Ito yung lighter nya. Buksan mo na si. Yan. Ito yan. Hindi lang kita. Tapos lalagyan na natin. Nice bro. Yung inihaw naman natin. Kumusta na? Dito na. Silaglagan sa stick. Yan. Tingkanin natin. Wow.